mapanira, mapanuri, mapagmasid, matanglawin. Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, I am going to read some of the comments that I got from one of our random question vlogs. And for this one, ang susundin po natin dito or i-feature natin was yung random question vlog number 6 po natin, na what is your most hated attitude or personality of a person. So marami pong nag-comment doon, and let me read some of them to you. So according to 900 goal ni Just Me Keisha Vlogs, sabi niya yung ma-attitude, yung gusto siya lang na nasusunod sa lahat. So, marami talagang tao na, I think the term for that one would be self-centered, parang ganun, or yung pinaka-worst na definition for that would be a narcissist person, which is somebody na sila lang yung sentro ng lahat, na hindi sila nagkakamali at hindi sila magkakamali sa mata nila, and hindi nila i-accept na may pagkakamali sila. It will never be their fault, it will be other people's fault. Yun. And then sabi naman ni assistant ni I Care Ging, ayaw ko sa tao mataas tingin sa sarili, nakakaapak lang ng konting posisyon, o nakakaangat lang ng konti sa buhay, alam mo kung sino na, hehe. God instructs us to always stay humble. Tamsa kapatid, great to have a new friend here. Huwag matakot magbigay. Reaping and sowing are all about blessings and consequences. Let us continue to seek to live in obedience more and more by sowing good things, and then we reap other good things. Tuloy-tuloy lang kapatid. We support your channel. Let us support each other. Yun din yung narcissist and self-centered person attitude. Yung akala nila sila na yung nasa pinaka-taas at wala nang above them. Yun. From Maglahos Maria Faye, my most hated attitude is being so annoying. Hihi, because I'm a silent person. Yeah. Yun. So, yung mga tao po na sinasabi nating annoying, siguro yun yung sa Tagalog makukulit. Yun ba yun? And there are a lot of people na nagbe-blend sa kanila na makukulit din, if you may. Pero meron din naman yung mga people na masyadong what's the term? Yung masyadong shy type, hindi masyadong all out there. Tapos, pag nakasalubong sila or nakamit sila ng someone na yun nga, makulit, laging nagsasalita, yung parang ganon. Even though the intention is not that bad, pero dahil nga hindi siya nagbe-blend sa personality mo, you're more on the timid side, you find it annoying, ganon. And then, from Love of Lifestyle with Tita Ai, ang pinaka-hate ko na ugali ay mayabang. Nahihilo pa ako sis kapag may taong mayabang. Jelly boy. So, yes, maraming ang tao talaga na mayabang. Doon din siya nagfo-fall sa parang narcissist behavior din. Isa yun sa mga factors ng pagiging narcissist. Yun. And then, from Amigo ni Abay Efren Vlogs, ang pinakaayaw kong ugali yung traidor, madam. Magaling lang sa harap mo, pag nakatalikod ka na, gagawin ka ng pulutan. Yes. So, ito po ang tip ko sa inyo or advice ko sa inyo para sa mga taong ganyan. If you happen to meet someone na either it can be a stranger or someone that you know, always observe what their attitude is towards other people. So, lalo na kapag wala sa paligid nila yung tao na yon, obserbahan ninyo kung paano nila pag-usapan yung tao na yon, kasi alam nyo na ganun din or magiging ganun din ang attitude nila towards you, lalo na pag meron silang hindi nagustuhan sa iyo. So yun po ang ugali na inoobserbahan ko, inoobserbahan ko yung the way nila tratuhin yung tao kapag nasa harap nila, at the way nilang pag-usapan yung tao kapag wala sa harap
nila. So, yun po ang mga red flags ninyo. Be observant and be careful with those kinds of people po. So, ganon. From alaga ni Mimi DAJ, kasi capital letters, yung taong mapagsamantala sa kapwa, Jelly Boy. Yes, so yun yung mga manggagamit and huhulog na naman yon sa narcissistic behavior. Ganun po. From Babsi Mukbang, para sa akin yung kasinungalingan ng isang tao, kasi kapag sinungaling ka, ando na ang karakter ng lahat ng kasamaan. Yes, I do agree with that one. I can't tolerate liars. Yun po ang pinaka kontra ko. Kahit sa anak ko, sinasabi ko yan dati pa hanggang ngayon na wag kang magsisinungaling, lalo na sa akin. Kasi kapag sinungaling ka, parang kapatid ka na rin ng magnanakaw para sa akin. And at the same time, kung nagsisinungaling ka at nasira mo yung tiwala ko, ano pang meron na maibibigay ko sa'yo? Kasi yung trust talaga ang pinaka importante na kailangan mong i-build para sa isang tao. So, yan yung laging kong pinapangaral sa anak ko. Sinasabihan ko siya dati pa na kahit na malaki o maliit yung kasalanan mo, kapag tinanong kita kung anong nangyari, always tell me the truth. Kasi you will get in trouble more kapag nagsinungaling ka, and I will always find things out. At pag nalaman ko yon at na nagsinungaling ka, mas matutrouble ka. So, mas mabuti na sabihin mo sa akin ngayon kung ano yung mali mo, and magagalit ako syempre, pero yung penalty mo or yung weight ng kasalanan mo or yung punishment mo will not be as heavy as if dun ka na nagsinungaling sa akin. Yun. From Lynette Ramos, sabi niya po, ganda naman po ni ma'am. Thank you, dear. Ang ayaw ko po is yung kaplastikan po nila na ang ganda ng pakikitungo mo, tinitira ka pala patalikod. So, yun yung sinasabi ko sa inyo na obserbahan po ninyo yung bawat tao na namimit ninyo, kung ano yung ugali nila towards someone na nandun at towards someone na wala doon sa sitwasyon o wala doon sa moment na yon. Obserbahan ninyo kung paano nila i-describe, paano nila i-praise, at paano nila siraan yung isang tao. Kasi alam niya na po na hindi lang yan tao nito, yung weather lang na ugali ng isang tao, kundi ganun na po talaga yung taong yon. Para sa akin, yun yung personal opinion ko, kasi na-experience ko na rin po yan. Meron akong nakilala before na wala siyang ibang ginawa kundi manira or sa Bisaya pa, manghimantay. Ano ba yan sa Tagalog? Yung lagi niya lang lagi niya lang binabantayan yung isang tao, kung ano yung mga galaw niya, kung anong meron sa taong yon. Tapos yun, binabackstab niya pag wala na siya doon. Pinag-uusapan niya lagi, sinisiraan niya lagi, yung parang ganun. So, I do believe on observing someone based on their personality and attitude towards someone when they're there and when they're not there. Ganun. Ulit-ulit na lang yung sinasabi ko, no? But I hope it all makes sense to you guys. From pangatlong jowa ni AJ Rob. Yung pag nagagalit ako, di ko makontrol po, nakakasakit ako. So, yun yung, well, thank you for at least telling something about you, and alam mo na that's wrong, and alam mo rin na that's something na hate mo rin na ugali mo. So we all have our bad side as well, if you may. Hindi lang towards other people or hindi lang about other people, and I know lahat tayo po meron tayong bad side. And para kay AJ Rob, or pangatlong jowa ni AJ Rob, yung nagagalit daw siya, di daw niya makontrol, kaya minsan nakakasakit siya. So ako, I've been with this situation a lot of times already throughout my life, and even until now, nagkakaganyan pa rin ako. But the best way or the best thing to do kapag nasa state ka ng anger is to leave. Or hindi naman yung leave na talagang forever goodbye ka na. You have to have a little bit of space and little bit of time to yourself. Lalo na pag nasa moment ka talaga na enraged ka, you have to leave. Huwag kang magsistay doon sa negative situation, kasi yun nga, doon yung maha-hyphen
yung or maha-hyper yung negative thoughts mo, and doon ka mas nakakagawa or nakakasalita na masasakit na sa totoo lang naman hindi mo sinasadya, kasi nga talagang in the moment ka lang na sobrang galit na galit ka na gusto mong makaganti siguro, or gusto mong mapansin yung point mo, but on a negative note, on a negative side. So kapag ganyan po, kapag sobrang galit ka na or alam mo na pupunta ka na doon sa level na yon, it's better po na umatras muna or lumabas ka muna. Huwag kang makikipag-clash sa kapwa-apoy mo. Huwag mong gatungan ng apoy din kasi lalong lalaki. At pag nagkaroon ng napakalaking damage na, baka po hindi nyo na ma-fix kung ano man yung damage na nagawa mo, nagawa niya, or nagawa ninyong dalawa. Kaya, ayun. Give some space, alis muna, and give some time to breathe. Yun. Next is bunso ni Family Gala Chimosa. Ang ayaw ko sa ugali ay pagiging inggitera at manloloko. Yun po. So, kapag inggitera ka, ibig sabihin, nandun na rin yung characteristic na mapanira ka ng tao kasi nga inggitera ka. Or mapanlait ka ng ibang tao kasi nga inggitera ka. Or ano pa bang characteristics ng isang inggitera? Yun, mapanira, mapanuri, mapagmasid, matanglawin. Yun. So, yun yung mga characteristics ng isang inggitera, guys. Manloloko. Ang manloloko ay kapatid na rin ng sinungaling at pinsan na rin ng magnanakaw. Yun yata. Yeah. Next po is from 1XTV. Ang sabi po niya, yung manloloko po kasi nakakasira po sa samahan at kawalan ng tiwala sa kapwa. Kaya yun, kapag ginawa na po yun sa inyo ng isang tao, na niloko na kayo once, lalo na sa tropa-tropa, nasa sa inyo na po yan, red flag na rin po yan kasi alam niyo na mauulit na naman yan. So, it's either you keep giving that person a chance or you stay away from that person. Yun lang po yun. Sabi naman ni Chismusang Jack Jet, hahaha, yung sinungaling po at nagde-deny kahit nakita mo na, hahaha. Yun, yung alam mo nang nahuli mo na, pinagmumukha ka pa rin tanga at pinapa-feel niya sa'yo na dapat yung sarili mo ang pagdudahan mo, hindi siya kasi parang napapraning ka lang. Although alam mo naman na, huling-huli mo naman na may ginawa, still, nagsisinungaling pa rin. So yeah, I don't like that attitude as well. Sabi ni Nash and Nabi, Bisaya amiga, ugali na ayaw ko yung inggitera at pakialamero, hehe. So yun din, nafo-fall din yun doon kay matanglawin. At saka pakialamero, yun din. Ugali ng isang inggitera. Sabi ni Ninja ni Dodds Motovlog TV 2.0, may problema ka na sa akin tapos hindi mo pa sasabihin sa akin tapos ang mangyayari, magkakaplastikan na lang tayo. Yun lang po, God bless. So, maraming tao din na ganyan kasi nga takot yung mga taong yon sa confrontation. Kaya they try to hide yung totoong nararamdaman nila negatively towards you kasi they are also parang yun nga, takot sila sa confrontation and at the same time, takot sila na magkaroon pa ng damage yung samahan ninyo kaya they try to hide it at yun, nauuwi sa pagsisinungaling or pagiging plastic. But hindi nila na re-realize na kapag nalaman mo yung totoo, mas malaking damage ang na-create nila. Yun. But it's really common po, lalo na sa mga magkakaibigan. They try to save or keep the peace within the friendship, pero yun nga, meron na silang nasasabing negative or nafe-feel na negative towards you and ayaw pa nilang sabihin. Miss Masinsin Family Vlogs, liar, yung huli na, nagpapalusot pa. Yun yung sinasabi ko kanina, na ikaw pa yung pinapamukhang praning, kahit na alam mo naman na sa sarili mo, kitang-kita mo naman na huli ka balbo na talaga.
Don the Great Ninja Primera, yung naninira sa ibang tao, ang pangit nun. Yes po, pangit po talaga yan. And at the same time, yung paninira po sa isang or sa ibang tao, sa totoo lang po, it does not reflect the person you are talking about, kundi it reflects who you are as a person na naninira sa ibang tao. Ikaw po yung bitter, hindi po yung ibang tao. And at the same time, ikaw po ang may problema, hindi yung taong sinisiraan mo. Yun. Kumbaga, maraming frustration sa buhay mo na tinatago mo or kinakamouflage mo lang through paninira sa ibang tao kasi gusto mo na yung negative vibes ng ibang tao is mapunta doon sa taong yon at hindi sa'yo at hindi ma-highlight yung mga mali mo. Yun. I also want to give a huge shout out to my new friend on YouTube. YouTube channel po niya is CTopYTC. Sabi po niya sa one of my vlogs, cute niya naman po. Sana po pa-notice po, idol. Pa-shoutout po sa next video mo, Lods. Ingat po. So here it is, my dear. I am giving you a very, very huge shout out. And I hope you are doing well now and also safe. And sana tuloy-tuloy din ang pag-angat mo sa YouTube world. So, thank you so much. Yun guys, yun po ang ating mga iilan sa mga sagot natin sa mga viewers na, galing sa mga viewers na nang-respond dito sa ating random question vlog number 6 na what is your most hated attitude or personality of a person. So, sa susunod ko po na vlog, babasahin po natin yung iba pa nating mga random question vlog and at the same time, mag-shoutout na rin po tayo para sa inyo and napakaraming salamat po sa mga positive feedback ninyo sa mga vlogs ko, lalong-lalo na sa mga nakakapansin sa boses ko na pang DJ now. Hindi po ako DJ. Yes, I do sing, but hindi po ako yung out there na nakikipag-usap or nakikipag-communicate sa ibang tao, lalo na yung pagiging DJ. Siguro frustrated DJ lang, nagnanais lang na mag-DJ pero hindi talaga DJ at hindi naging DJ, parang ganun. So, that's it for today guys. I hope you guys enjoyed watching this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel and please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong ina-upload na mga vlogs. Again, this has been Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!